Large 4, mga 4. Sagad ko na. Yan, mga jumbo. Oh, large 54, nasa ako. Ay, amo niya na ako akot. Ito. Sorry, te. Yeah. Marag ko nga ni. Day, marag ko. 54. Nice ka. Medium 60, day. Medium 60. Tapos, large, jumbo. Kailangan pa, huwag ka tanin mo. Wala naman yung biyaya, gano'n ba? Mga ito stela, no? Para di ka mangalimot. Kinabablang ko kikito. Bakit ito na ka na? Oo, may kung sales talker ka kaya ako nga. Pinano ka na. Malaksi makakuha ka chapti mo ito pag gagan. Para di ka mapagkuhan. Masarin ka na yan. Bawal yung kutip niya na kuhan. Ito ano?
Ay, yun. Ano? Di. Pare, picture lang ito. Sa'yo tag mga... Sige at balay. Din mga kuhan. Mga lipuris. Vlog na gawa siya. Aning Kasapan ka ni Maris of Nicol. Ni Maris of Nicol. Simon. Gipindok ako niyo. Gipindok ako niyo. Asa man ang ninong ba na ani? Ato sa Amerika, ato sa ay pangalan na nila Sita, ilang pinuangan, kapuha po kayo, Sita.